do tayo doon sa mga katulad niya. Eh, anyway, good morning muna sa'yo, Doc. Good morning, Papa. Medyo ako na-affectuan kasi pag meron tayong mga narinig na ganyan eh, di ba? Anyway, kasama natin ngayon si Dr. Alan June Lusog. At ang pag-usapan naman natin eh, tungkol sa mata. Opo. Kasi madalas pagka ganyan eh, napupuyat tayo. Ano mga epekto yun sa mata, Doc? Opo, actually, puyat nga ako ngayon eh. Ganun. Opo, grabe kasi naman kagabi. Meron akong kasama, yung dalawa kong kaibigan. Batiin ko po sila. Sige. Sila po kasi yung kasama ko kagabi, si Mr. Rico Amparo. Hello po. Si Mr. Rico Amparo ng T3 Production and Talent Center. Tsaka si Kuya Michael Villanueva ng MBB Booking Talent Center. Ayun, kasi pinag-uusapan namin tungkol po sa Earth Day na gagawin ni Kuya Mike. Eh, project niya with DENR. Oh, I see. Opo, na igaganapin sa October, ay sa April 20 to 24 sa may Ninoy Aquino Parks and Wildlife. Marami yata mga lugar yan eh. Opo, alam niyo, worldwide yun yung event na yun. Yeah, anyway, pag-usapan natin kasi mag-focus tayo sa mata. Opo. Kasi marami sa atin hindi nakakatulog. Opo. Kung puyat ka, ano bang epekto to? If any, directly, meron bang epekto to sa mata? Ay, meron po. Actually, hindi lang naman sa mata. Ang dami talagang epekto ng puyat. Pag puyat ka, minsan mahirap huminga, di po ba? Tapos, eh, lalo na, pag nag-aaral ka, eh, hindi masyadong gumagana yung utak. Kaya po ba? Siyempre, nung nag-aaral po kayo, no, minsan pinagpupuyatan natin talaga. Nakala natin good. Eh, pero minsan kasi nagkakram eh, di ba? Lalo yung mga nagre-review po sa board exam, ganun po. Eh, ito pong kaibigan ko, si Dr. Christine Saludes, so patiin ko po. Congratulations, Doc, kasi pasado na siya sa physician licensure exam. Ayan, so nagpuyat talaga, as in talagang sobrang tumutok sa pag-aaral niya. Pero yun, good thing nakapasa naman siya. Tapos, at least eh, sulit yung pagpupuyat niya. Opo. Pero ano naman ang masamang may dudulot nun? Halimbawang nagpuyat nga tayo. Ayun po, eh sa mata makikita natin, di ba? Yung mata medyo malamlam. Alam nating pagod, di ba? Yung puyat niya, yung pagod niya kahapon, parang pag nagpuyat siya, extended pa sa kinabukasan. Eh, ganun po. Tapos, minsan nandyan yung eye bags, di ba? Nandyan yung dark circle sa mata. Ayun. Eh, tapos, nandyan yung kapag puyat, ito, nararamdaman ng marami nating abay, eh, yung gumagalaw-galaw. Ano bang tawag sa'yo? May term ba for that? Opo, meron. Ang twitching ba yan? Opo, lid twitching or myokimia. Lid twitching na lang, para mas magandang pakinggan. Sige. Ano po? Ayun. Eh, ang solusyon po dito ay talagang tulog. Tulog. Walang kapalit na solusyon kundi itulog yung matang na puyat. Opo, kasi puyat eh. So, masasabi natin na hindi nakapagpahinga ng maayos yung mata natin kapag lesser than 5 hours yung tulog natin. Oh, eh karaniwan sabihin, swerte na pag nakatulog ako ng 4 na oras. Ay, opo. Kaso still, nga lang. Still, may effect talaga. Opo, magsasuffer kasi yung kalusugan.